aton Regional Director han NBI, no other than the Attorney Demetrio Dongalio ngan papadisan hiya han aton Batanang Buligon na Vice Mayor aton Bungtuhan Giwan, Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Maestro, music. Kuracha, please. Once again, we have here the Regional Director of NBI, Attorney Demetrio Dongalio, and Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Binahan mga pisina, nag-aanap manira, ikagalang may naupusgan, may sinsiliwa, at pinutong ay tandang kapulsa. Ala ng sigigina, ay nasayaw na at bisita, maupay ang pangustura, ay namupay lang at kagalang. Ala ng sigigina, ay nasayaw na at bisita, maupay. Kadi naman ang pagsarayaw nakan kita, purot hindi aadong at tulungan, kainin kasunagan. Sige sayaw na, ayaw pag-ihap, ay para manipay kita. Maupay ini, kasarayaw ay lahuna. Ilog sa antiin, awang lubayan, kung kamot ikong panuba. Kagaposan panis, igandam at kwarta, para igagalang. Sukat man iba, masuman hirang, in pagsaburang, in kwarta. Kaysa pag-inip, asarayaw, ay lamuta. Kung marunong ka, katuan masista, kan akong liwat at magkikinan ka. Ikaw ang papakot, ikaw ang masayaw, kan ikaw liwat at malinsan gala. Una kumapataw, ayaw kabaraka, ay magsasaro sa liwan man kita. Ay maaraman, liwan ako sumayawin lahuna. Maruruyang ka, baguan masista, kan akong liwat at magkikinat ka. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, at ikaw liwat at maitsan gala. Unang pumapagaw, ayaw kabaraka, kay magsasaro sa liwan man kita. Ay maarapan, liwan ako sumayaw inlangutan. Utigod ini, masarayaw, kay abon aton paborito. Pinapanisan, pinagalaman, kay sayaw nga ang minuto. Suganhan ko na lang, ang puransa, ayaw man sa martong ulitin yun. Kay ang nahuta, kung saan sayaw ang minuto. All right, thank you so much.
And aton Regional Director and NBI, we have Attorney Bugs Dongalio and sugad man dito niyang kaado. And aton matinang buligon ng Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Damo nga salamat.